First, dapat nakalagin ka sa Facebook profile mo, either sa Google Chrome or sa Facebook apps. Kung saan andun yung Facebook page na gusto mong i-delete. I-click mo lang itong pages na makikita mo. Kung more than one ang Facebook page mo, piliin mo lang ang page na gusto mong i-delete. Next mong gawin is i-click mo itong settings. Tapos, i-click mo itong general. I-scroll down mo lang para makita mo. So, ito siya. Deleting your page means that nobody will be able to see or find it. Once you click delete, you'll have 14 days to restore it in case you change your mind. After that, you'll be asked to confirm whether to delete it permanently. So, ibig sabihin, kung magbabago ang isip mo, pwede mong i-retrieve ang FB page mo within 14 days. Pero, kapag lagpas na sa 14 days, hindi mo na ma-undo ang pag-delete ng Facebook page mo. Totally deleted na talaga siya. So, kung nakapag-decide ka na talagang i-delete yung Facebook page mo, i-click mo lang itong delete. Then, i-click mo tong delete page. So, ganun lang ang pag-delete ng Facebook page. I hope meron kayong natutunan. At salamat sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko every week. Bye!